Yes po, Mr. Chair. Ikaw ba talaga ang, ng, talaga ang big boss doon? Hindi po, Mr. Chair. Eh, sino? Si Ms. Cassandra Ong po yung pagkakaalam ko, Mr. Chair. Dahil siya lang po yung nakikita ko at nakakausap ko po. Yung Cassandra Ong ba yung kasama ni Lalisa Araneta Marcos sa larawan? Wait lang po, hanapin natin ha. Ah. Wait. Ito uba, ba? Ito ba si Cassandra Ong? Ito ba siya? Yan ho ba si Cassandra Ong? Ah, World Wind Corporation? Okay, pag-usapan naman ho natin itong uh, epal na congressman na to na talaga namang bigay todo sa pagpapakitang gilas kay Tambalos Pero hindi naman ho natin masisay ang ali na yan dahil malamang sa malamang siya ho ang inasign na aatake kay dating presidential spokesperson Harroque dyan sa quad committee hearing na yan na nangyari kahapon dyan sa House of Representatives. Mamaya ho mga kababayan, papanuulin ho natin kung paano si Noplak. Netong si Spock Sari, grabe napakatagal ho ng hearing. Napakaraming nagtanong kay dating presidential Spock Sari. Anong kaso? Yun lang naman ho yun eh. Ito kasing ali na to at yung iba pang mga congressman, eh talagang pinipilit hong ikonekta itong si Spock sa Pogo para kalaunan eh maikonekta ito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. No? <coughs> Lahat tuyan yan, eh motivasyon, eh politika gusto ko talaga nilang uh, pahirapan o gipitin yung mga malalapit sa mga Duterte, kagaya nitong si Spoksari, para yung uh, Diyos nila dyan sa House of Representatives, ang si Tambaluslos, eh, siya ang pumasok ang kanyang pangalan o di naman ho kaya tumaas ah, ang kanyang uh, pwesto sa mga naglalabasang rating. Kasi nga ho nangangarap na maging presidente yan. Nung nakaraang taon nga, di ba, pinipwersa na ho nila. Dahil alam niya hindi siya mananalo ng pagkapresidente, eh, prime minister na lang ho tinatarget. Gusto hong, uh, ang tag dito, gusto hong bulat-latin yung ating saligang batas. Pero bago lahat ng yan, isang like at isang subscribe lang ho. Sobrang sena ho natin dito sa PH Update. Hayon na nga mga kababayan, eto hindi dito pinag-uusapan ng mainstream media no? At itong si tambaloslo sa abang napakaraming nangyayaring kalokohan diyan sa House of Representatives, tahimik lang ho ang nagbibigay ng utos dito sa mga congressman na to na pahirapan, gipitin ang SMNI, Pastor Apolo Kibuloy, si Atty. Harry Roque, at lahat ng malalapit sa mga Duterte. Alam nyo naman ho kung kanino nang gagaling yung mga utos na yan. Walang iba kundi dyan kay Martin Tambalus Los Romualdez. ano ho ba itong issue niya na to about dyan sa bribery in Okada issue? Ito ho, mga kababayan. Established in U.S. court, House Speaker Martin Romualdez received bribery in the Okada issue. Ayan ho, mga, basahin natin itong post na to ni uh, uh, Idol. as sa sa Sote. Ito ho, On August 1, 2023, Japan Times reported that House Speaker Martin Romualdez is implicated as a receiving bribery. The heavy luggage issue. Naku ano po, heavy luggage. Akala ko, yung si Tambaluslus lang heavy. Nagdadala din pala siya ng heavy luggage. Ano kaya hong laman noong luggage? From the Universal Entertainment Corporation Partner Company of Okada. On September 7, 2023, Vice Chancellor J. Travis Lester of the Court of Chancery of Delaware issue. Yan na nga ho mga kababayan, bakit tahimik ang mainstream media? Bakit tahimik itong mga congressman? Yung talagang akala mo uh, against ho sila sa corruption eh no? Pero ang kanilang pinuno dyan sa House of Representatives, ito binabasa lang ho natin, meron ho siyang ganyang issue. Bakit tahimik, tahimik ho kayo? Bribery ho yan? ah Bribery ho yung issue na si... Ano ba yung bribery? Panunuhol? Ito, nagtatanong lang naman tayo. Base ho kasi dito sa post ni Ma'am Sas. Eh, nakalagay ho dyan. Eh, established in US court, House Speaker Martin Romualdez received. Tumanggap daw ah ng bribery in Okada issue. Magkano ho, magkano ho ba tinanggap niyang si... Ano, niyang si uh, Tambaluslos dyan sa... Okada kada issue na yan. Kaya, mga kababayan, tignan nyo ho kung sino ang nasa likod lahat ng nangyayari na yan dyan sa House of Representatives. Yan hubang mga individual na yan ay eh, katiwati katiwa-tiwala, kagaya niyang si Tambalos Los, yang si Speaker Martin Romualdez. Ito binabasa lang ho natin. Kung baga para public awareness, para pagka nakita nila yung mga pinagagawa nila dyan sa House of Representatives, pag sink in sa utak ng ating mga kababayan, nasa tama pa ba ang ginagawa nitong mga tao na to? At kung sino ang binabanatan nitong mga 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 committee na to itong quad committee na pinangungunahan ng mga malalaking crocodile diyan sa House of Representatives at sino kanino nang gagaling yang utos na yan tahimik ko siya eh kumbaga nasa sideline lang siya kumbaga yung strategy ni Marcos Jr gusto niyang i-apply sa sarili niya ah siguro yung pag-iikot-ikot niya sa mga palengke hindi gumagana no yung pagbigay-bigay pa, pa, niya ng bigas hindi gumagana ngayon ang gagawin niya dahil hindi nga siya nagkakaroon ng hatak sa sambayan ng Pilipino kung hindi niya makuha yung boto ng sambay ng Pilipino, yung mga posibleng uh, manalo at makalaban nila sa mga darating na panahon, eh sila naman nung sinisiraan ng House of Representatives. Talagang wine weaponize ng administrasyon na to, itong, uh, ano na to, etong, uh, ating House of Representatives. Paano nyo namang sasabing hindi wine weaponize Mga kababayan, napakasimple lang ho Bakit nyo pa kailangang i-detain ng 24 hours itong si Spoksari? Gayong nanghingi siya ng paumanhin. Honest mistake. Ha? Talagang sa mga nagdang hearing, dumalo siya. Isang beses lang siya di dumalo. Kinuntemp, siyo, na ho itong si Spoksari. At ang matindi ho dito, para lang ma-flex yung kanilang mga muscle at mapakita yung kapangyarihan nitong mga tambaluslus na to, e dinitin pa rin ho siya ng isang araw. 24 hours ho. Ganyan ho ka walang yaya, mga kongresmanen yun. Yung salo na yon naku po. Markado ho lahat ng mga kongresman na yan. Lahat ng mga kongresman na kit kita nyo naman ho yung pagpapakaaso dito sa administrasyon itong si Marcos Jr. Pag dumating ho yung takdang panahon, eh talaga ho uh, mayayari ang mga yan. Sigurado ho tayo. Lahat ng pinagagawa nila na yan sa mga taga-suporta ng mga Duterte, mayayari. Sisingilin ho sila ng sambay ng Pilipino. Ah, at good luck na lang ho sa mga political career nitong mga tao na 'to kasi tinitingnan din naman ho natin yung uh, uh, reaction kasi hindi naman ho tayo pwedeng tumingin lang diyan sa ating mga kasama dito sa PH update yung mga nagko-commento sa ating mga video hindi naman ho pwedeng yun lang ang tingnan natin at pagbasihan natin ang ating mga reaction dito sa PH update tinitingnan din ho natin yung uh, kung ano ba ang reaksyon ng ating mga kababayan doon sa mga vlogger doon sa mga post na kung saan eh galing ho ito sa mga Alipores ni Tambaluslos pero base ho sa uh, feedback na nakikita natin ha kasi ano ho tayo talagang tinitingnan ho natin may mahirap na ho kasi wag ho tayong magpakabulag doon sa ating mga uh, Uh, kumbaga ecosystem ha wag mo tayong magpabula kunyari ikaw vlogger ka uh, nakikita mo lahat ng sinasabi mo eh ayun lahat yung mga lahat ng na nanonood sa iyo ayun sa mga sinasabi mo uh, tama tama ganito wag mong ganoon tingnan ho natin yung mga nasa kabilang side dahil pagka hindi ho natin nakikita kung ano ba ano ba ang tanggap ng taong bayan sa sinasabi nitong mga tao na to magkakaroon tayo ng problema diyan <laughs> ngayon pa lang ho may problema na tayo eh Imagine spokesari, ke 24 hours para lang ano para lang uh, masabi nila na na-contempt na nila itong si uh, spokesperson pero base sa aking nakikita at di kay spokesperson yung ginawa niyo na yan eh lalo lang hong magiinit yung mama na yan. Mayayari ho talaga tong mga to uh, pagdating ng takdang panahon. Ngayon, nasa inyong bola. I-dribble nyo, i-shoot nyo. Nasa inyo, wala kaming pakialam dyan. Pero pagka dumating yung punto na talagang lahat ng ginawa nyong kabalbalan, lahat ng gina pinagsasabi nyong kasinulong, paninira, eh babalik na lahat yan. Ngayon naman, oh, mga kababayan, dumako ho tayo dito sa ano. Dito kay uh, Senator Risa Hontiveros. Mamaya na to. Ito kung kay Sen. Rizal Hantiveros ah, sa pagkahuli sa dalawang kasama ni Alice Go, a promising development. Alam nyo, Sen. Uh, Sen. Risa Hantiveros, kung kayo ay eh nagsalita noong August 18, mas promising mo sana yan. ba? Diba? Nagsalita na lang ho kayo. Kailan, lang, kay kailan na lang kayo nagsalita? Noong 21. Doon yung binulgar sa sambayan ng Pilipino na uh, itong si Alice Goe eh, naka, nakalabas na ng bansa. Kung talagang uh, kung talagang uh, gusto nyo na hindi makalabas yung si Alice Go, alam mo alam mo niyo mga kababayan dahil yung si Risa Hontiveros consider na ho natin yan as an administration administration senator. Kasi lahat ng naratibo, lahat ng plano, lahat ng gustong mangyari ng BBM administration ay eh, sinasang-ayunan ho ng uh, Uh, babae na yan. Ngayon, kung ayaw nyo ho talagang makalabas si Alice Go, yung uh, si VP Sara, di ba, CCTV, lahat to pati minor de edad na kasama, anak na kasama, ilinabas ho sa publiko. Ito kung kay Alice Go, walang CCTV footage. Kung saan ho ba siyang uh, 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 airport uh, lumipad? Ah, kahit ano pa ho yan, kahit ano pang... At saka biglang, parang merong news blackout dyan sa ano na yan? Doon sa mga individual na dapat panagutin sa paglabas na yan itong si Alice Go. Sino bang may hawak sa Bureau of Immigration? Di ho ba DOJ? Si Boying ho, napaka ano niyan, napaka tindi hong magsaliksik. Kumbaga talaga hahalughugin ho nila lahat ng pwedeng halughugin. Uh, ah, makita lamang kung sino yung nagpatakas kay Alice Go. Pero wala ho tayong naririnig. Kagaya ho nang sinabi natin, sa mga nagdaang video natin, yung pagpapatakas kay Alice Go, eh sa tingin ho natin, talagang plano ho 'yan kasama ho sa master plan niya ng administrasyon ni Marcos Jr. Dahil nga ho yung Kevin Wong na uh, kinontent natin sa nagdaang video natin, eh malamang sa malamang, yung pamilya ni Alice Go at saka yung Kevin Wong na yun eh magkalaban sa business ng Pogo. Kaya ho pinaginitan ng uh, administrasyon ni Marcos Jr. malamang hindi ho siguro nakakatanggap ng uh, 200 to 300 million na payola uh, galing dyan sa pera ng Pogo, ang administrasyon. Kaya sila, binanatan ng administrasyon. Ganun lang ho, kasimple yun. Ayun na nga mga kababayan, ngayon naman ho, eh, mag-react na ho tayo dito sa continuation, no? Kasi medyo mahaba ho, nasa 7 hours, 10 hours ho yung nangyaring hearing kahapon. Hindi naman ho natin magagawan ng dire-diret yung reaction video. Yung, kumbaga, yung mga yung mga mahalagang puntos na lang ho, yung uh, uh, ipapakita ko sa inyo dito sa video na to. Ito mga kababayan. Thank you. Yes, uh, Congresswoman Luistro. You're... Mr. Chair, I, in relation to the documents that We are requesting from Attorney Harry Roque. May I further move that, in line with the transfer of property, which is the reason why there was a sudden 67 million cash in Biancham, I move that he be directed as well to provide us a copy of the deed of sale, including the tax return. That is one, Mr. Chair. Second, he made mention about the trust agreement. I further move as well that the resource speaker provide us with all the documents he used with the SEC to validate the transfer of shareholdings by trust agreement. And third, Mr. Chair, he likewise mentioned about the... Pagkatapos ho niyang bulat-latin lahat ng uh, mga ari-arian itong si Spoksari, itong aling mataba na ito, hindi pa ho siya tapos. <laughs> Sige lang, madam. Okay lang ho yan. Eh, kayo hong napag-utusan eh. Eh, kayo naman, utu-utu kayo. Eh, sumunod ho kayo. Dapat lang sumunod kayo. Baka yung distrito nyo, ma makawawa yan, di ba? Gusto nyo mangyari yung nangyari kay Congressman Polong? Sumunod kayo sa gusto ng inyong Diyos dyan sa House of Representatives. ah Eh, ang iniisip po nila, sige, wasakin na natin itong mga Duterte. Otherwise, di tayo makakatanggap ng uh, proyekto sa mga distrito natin. Ganon siguro utak nitong mga to. Pero yung ginagawa nyo hong yan, mali. Mali ho yan. At meron hong balik yan. Hindi man sa politika, wag naman ho sa personal nyong mga buhay. Lahat ho, e, eh, umiikot lang ho yung mundo. Huwag nyong iniisip na nasa taas kayo ngayon at mananatili kayo dyan sa taas habang buhay. Okay? Recho. Aunt who passed away and left certain properties I therefore move Mr. Chair that he be directed to provide us a copy of the extrajudicial settlement of estate. Including... Pati ba naman yung mga binigay ng mga naiwang ari-arian ng na, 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 namatay na uh, tita nitong si Spokes? Pati ba naman yung talagang bubulat natin itong ali na 'to? Ruding Sige lang po alam. Hangga't hindi ho kayo na nakakakita ng butas pero eh, hindi ho kayo makakakita ng butas kasi mas magaling sa inyo yang si Spokes. Returns and finally, Mr. Chair. To clarify my earlier motion about the income tax return, I wish to include not only the ITR of Biancham from 2014 to 2022, but likewise the ITR of spouses Roque during the inclusive dates. So moved, Mr. Chair. Okay, there is a motion. Any second? Julie, seconded. Any objection? Pati yung income tax return, pinakuhan. Ang <laughs> tawa. No objection. The motion Madam is approved. Madam Macarena, totoo po ba yun na kayo ang kumausap sa Eto, office nila? Si Madam Macarena na to. Uh, initially po, utos lang din po kasi ni Mr. Huion uh, kasi ang balak yata nilang i-purchase yung land ni Mr. Cruz. Tapos, parang mas mabilis kasi yung mag list muna. So, we proceeded with the list contract na okay. pinasuyo ko po kay Attorney Medina. So, totoo lahat ng... yun? Yes po. Uh, Pero yung ni-request po ni Miss Catherine Cassandra, no, hindi ko na po sure yun kung alam ko pa yun. <laughs> Kasi siya na po yung humawak. Ronaldin, doon sa isang sublease agreement, ikaw ang pumirma with the uh, Cassiong, di ba? Yes po, Mr. Chair. So, sila rin ang gumawa. Pero, you, para bang nirepresent mo yung sarili mo na parang ikaw ang uh, pinuno o na nangunguna doon sa, sa Lucky South 99. Tama? Yes po, Mr. Chair. Ikaw, ikaw ba talaga ang big boss doon? Hindi po, Mr. Chair. Eh, sino? Si Ms. Cassandra Ong po yung pagkakaalam ko, Mr. Chair. Dahil siya lang po yung nakikita ko at nakakausap ko po. Yung Cassandra Ong ba yung kasama ni Lalisa Araneta Marcos sa larawan? Wait lang po, hanapin natin ha. Wait. Ito ba? Ito ba si Cassandra Ong? Ito ba siya? Yan ba si Cassandra Ong? Ah, Corporation? Yan no ba si Cassandra Ong? Yan no ba yung uh, tinutukoy nitong babae na to, itong kasabi, katabi nitong si uh, Lisa Araneta Marcos. Okay? Eh bakit Kaibigan ka bibigyan ng mga ano, uh, Marcos ikaw, yan, si Cassandra Ong? Boss. Eh lapit natin para makita nyo. Sino ho si Cassandra Ong? Si Cassandra Ong, Ong po. Naku ano ano po. Ginamit lang po kasi yung pangalan ko, Mr. Chair. Ginamit Kinamanan lang, lang po ako ng niyo. ID. Naku. Ya, yan ba si Cassandra Ong yung nasa picture? Yung katabi ni Lisa Araneta Marcos? Si ano ba? Yan, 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 yan. Ito, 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 ito. ito. ayan ano si, ano? Ayan o ano ba si Cassandra Ong? Ayan o, no. Cassandra Ong, World War Corporation. Naku po, yari ka dyan, Madam Lisa, katabi mo. Ano? Uh, Nagtatagu-taguan na. Kaya hindi yung pangalan niya ginamit. Eh, Pilipina naman siya talaga. Hmm. Hindi ko po alam, Mr. Chen. Thank you. Aha. Thank you, uh, Attorney Medina. I hope you're okay. Thank you, Honor. Thank you. Uh, Mr. Chair, uh, I would like to address uh, Attorney Roque. Attorney Roque, yes, active pa ba kayo dun sa First Bataan Holdings? Well, uh, sa ngayon po ay uh, hindi. Kasi nga po, na, nagkaroon ng uh, violent reaction yung aking missis because of that false report that appeared in uh, Billionario. And uh, uh, she really wanted out of uh, uh, First Bataan. Ang problema nga lang po, hindi na magandang kadali umalis. Um, so pinabayaan ko na muna po ang First uh, Bataan dito sa aking uh, kapartner knowing na malinaw naman po kung magkano investment namin at saka lang aayusin yan. Uh, yung investment nyo dun sa First Bataan Holdings ay uh, 95M given in three tranches. Apo. 32.5, 32.5, and 30, right? Apo, apo. Tama? Apo. So... Ano na po ang nangyari doon sa 95M nyo kung wala na po kayo doon sa quad? First well, Bataan Holdings? Uh, Mr. Chair, nasa lupa naman po yan. At uh, hindi naman po ikinakaila ng aking partner na kami nagpasok ng 95 million para sa lupa po dyan sa First Bataan po. Mr. Chair, before I ask the partner of the Honorable Roque, in the spirit of transparency, uh, Mr. Danny Corral has been known to me since I was in the service up to now. So, ikaw yung pamerma? Yes, Mr. Sama, Chair. For on Opo. behalf of the whirlwind. Opo. Whirlwind we'll we'll po. Whirlwind. We'll now, Miss Baterna, you signed it on... Mascareñas uh, po. Ah, sorry, sorry. Miss Mascareñas, you signed it 25th July 2019. Opo. But, kahit sabihin mo pa na ito ay hindi fake, eh nauna pa po yung ano nyo, lease agreement kaysa board re resolution. To be honest po, hindi nga po ako masyado aware dyan sa board eh, resolution. Ba, why, why you sign? Alam mo naman, korporasyon yun. And who told you to sign it? Ang kausap ko po si Mr. Na Roberto Cruz po. Si Cassandra Ong during the time ng, nandiyan na sa kumpanya? Ano po? Si Cassandra Ong ba during the time na sa kumpanya niya? Ang alam ko po nandiyan na siya. Oh, who told you to sign this document? Mr. Cruz po. And Mr. Roberto Cruz po. No, you're representing Whirlwind. Opo. O, sino sa Whirlwind? Ano si, bigay sa'yo sa ng order o authority to sign? Ang kausap ko lang naman po sa Whirlwind is my boss po, si Mr. Wu. O, saan na siya ngayon? Nagtatago na. Wala na po kung alam. Kasi since 2019 lang po talaga ako. Sorry? I was at the company until December 30 of 2019. And and but we're talking about we're talking about oh, But we're talking about July 25. Ikaw na nag-sign ko ng formula, di ba? July or akala ko po October. Ang October is the board resolution, a numbered hmm. board resolution. Yung lease agreement o contract is 25th ah. July. Ah, okay po. Oh. Sino nag-uto sa'yo? Si Mr. Wu po. Oh, si Mr. Wong. If I'm not mistaken, kasi gusto po nilang i-red or i-occupy yung place. Hindi, is he a Pilipino? No. He, o saan na siya ngayon? It's either he's either Chinese or Taiwanese. Saan na siya ngayon? I'm not sure. Kasi po, muster chair. <laughs> Ito si Ate Girl. Di, buti pa tong si Ate Girl. Di na ko lang na kayo sa patawa-tawa niya. <laughs> Babawat natatawa, natatawan lang si Ate Girl. Hey, I'm na sure kung nasaan siya. Ano ba ako, ano ko niya? Ano, ako ano, ano, niya? Nanay, nanay, alam ko kung nasaan siya. <laughs> Ito talagang si uh, Luwalhati, ha? Ah, I'm not connected dito company until 2019 lang talaga ako. Mr. Chairman, have we Mr. Chairman we invited a certain Mr. Ong? A certain Mr. Wu, Mr. Mr. O. O. Mr. O. Ong? O. Mr. Ong? Mr. Mr. Wu po. Ah, Mr. Wu, Mr. Wu. Mr. Wu. W-U. W-U. Kaso sa Chinese po kasi Wu ang bigkas. Have you invited Mr. Wu? Juan Ren Wu po. Well, we yes, invited we the incorporators of uh, both Lucky South uh, 99, Whirlwind Corporation, and uh, Jun Yuan. Jun Yuan uh, Corporation. Uh, and Baofu. Fu. Yes. Anyway, uh, Ms. Marcarineas, ito nga po, you signed it, but the board reso was October, two months after itong etong reso sa kontrata. Ang alam ko po, may problema yung unang pinirman namin kasi si Mr. Cruz lang po yung nagpirma, which is supposedly dapat po kasama yung mga, yung family niya. Eh, ba't pinirmahan mo? Wala po akong idea na meron po silang dispute or problem within the family. Anyway, ah, uh, anyway, for now, ah, uh, for now, Mr. Chairman, itigil ko muna yung pagtatanong kay Ms. Macarinas kasi may kasunod pa to, yung lease agreement na in which pumasok na si Atty. Harry Roque. Ayun, kailangan ano muna. Stop muna dyan. Next hearing na 'yon para pahabain pa natin kasi mayroong pang mga star witness na mga kriminal na dadalhin dyan sa House of Representatives. Yung sublease agreement na dalawa. Ah. Thank you uh, Congressman Akop. Uh, ako may isang tanong lamang ako kay Miss uh, Stephanie Magarenas. Yes, uh, Mr. Tading, uh, uh, saan ka graduate, uh, Stephanie? College po. Yes. Hindi po ako nag-college. Ah, so hindi ka... Uh, pero High school po. Pero nakakaintindi ka ng mga dokumentong pinipirma hmm. mo? No? pinapa explain ko po. Uh, kaya po, kinunta ko po si Atty. Medina kasi if ever na may hindi ako maintindihan kasi for my safety as well. Ah, so, pagka meron kang alanganing ah, do, pipirmahan dokumento, lagi mong kinukontak si yes. si Attorney Medina o si Attorney Medina nagpapapirma sa iyo ng dokumento. Hindi po, ako pong kumukontak. Binabasa And mo if, naman kung ano yung pinipirmahan binabasa mo. Binabasa ko po, then pinapa-explain ko. If hindi po kasi siya available, meron po kasi siyang kasam, kasamang mga lawyers na if wala siya, sila po yung nag-explain sa akin ng kung ano yung pipirmahan ko or kung ano po yung, minsan po kasi, or mad madalas, ako po yung magpapagawa ng ano. Hindi ko naman po tinatanggi yun. Okay. Um, kilala mo ba si Miss Ronilyn Baterna? Hindi po talaga. Eh, pero hindi ko sure kung nakita ko na siya before sa Royal Thai Court. Parang Royal? May Royal Thai, Thai Court. Yung kung saan po yung ano. Kasi before po, nag, ano kami, nag ocular oh, ano kami sa... Pupunta okay. po kami sa Royal Thai. Pero at the time po kasi wala pa yun. Wala pa yung mga buildings. As in, bare pa. Dirty pa siya. So, okay. yun po. May pinakilala, may nalala ko, may pinakilala kasi sa akin si Mr. Cruz before, na parang sekretary niya sa Royal Thai. Hindi ko po sure kung si Ms. Baterne. May Batero pinakilala si Mr. Cruz sa iyo yes. na sekretary niya. Yes, if I'm not mistaken. So, hindi ko po sure if that's her or not. Okay. Um, So, hindi mo... Nalawbat ho yung ano natin, yung earphone. personal nakakilala lang, si Miss palit. Materna. Hindi po. Okay. Sige. Uh, Miss Materna, kilala mo ba si Miss Stephanie Macarenas? Hindi po, Mr. Chair. Okay. Uh, ayon sa iyo, ang iyong uh, boss ay si Steph, uh, Cassandra Leong. Tama? Tama. Tama po, Mr. Chair. Okay. At uh, ayon naman din sa iyo, sa iyong uh, sinabi, ang boss mo ay si? Mr. Wu po. Mr. Wu. Anong relasyon ni Mr. Wu kay Miss Cassandra Leo? Una po kasing hiner ako. Then after... Yeah. Anong relasyon ni Catherine? Translator? Initially translator po siya, pero nung... Sino ang translator? Si Mr. Wu? Si Catherine si po. Ah, so si Catherine, si Catherine o Cassandra Catherine, si Cathy. Leong... Yes po ay translator. Yung Cassandra Leong yun yan oh. o. Oh. Yes. So, kasama ni Lisa. mo rin si Cassandra Leong. Yes, Ayan. of course. Mga nakakausap mo si Cassandra Leong. Mm -hmm. yes. Siya ba ay uh, marunong magtagalog? Oh, o oh, of course. Marunong magtagalog. Opo. Siya ba ay, uh, sa yung tingin ay Filipino-Chinese o, o purong Chinese? Sabi niya po kasi, puro daw siyang Chinese. Pero Tapos, marunong siya magtagalog. Fluent po, very fluent. Ah, fluent siya, okay. So, mga ilang beses mo siya nakakausap o nakaharap? Kasama ko po siya sa office. So, araw-araw? Most of the time po. Minsan po kasi umaalis sila. Okay. Or, or umaalis ako. So, okay. Si Ronnie uh, ilang beses mong nakaharap, nakausap si Miss Cassandra Liong. Minsan lang po, Mr. Chair. Uh, siguro po sa isang buwan, mga apat na beses depende po. Nakakausap mo kasi rin siya. Kasi hindi po siya araw-araw pumupunta doon, Mr. Chair. Pero nakakausap mo rin siya. Yes po, Mr. Chair. Hindi lamang mas mad kasi nung pagkakataon na nakausap ni Stephanie si Cassandra Leong. Tama po, Mr. Chair. Okay. Uh So, sabi mo, uh Stephanie na si si Cassandra Leong ay translator. Opo. Ni Mr. Wu. Mm. -mm. Diyan ba sa kumpanya niyo maraming Chinese na hindi marunong magtagalog kaya kailangan ng translator? Personal translator po siya ni Mr. Wu. Personal translator. Mm -hmm. Kaya po magkasama sila sa bahay. Magkasama sa bahay. So si Mr. Wu at saka si Cassandra Leong ay magkasama sa bahay. Opo. Personal translator. Sige, uh, no other questions Ayun na nga mga kababayan, hindi ho talaga maikonekta itong si dating presidential spokesperson Harry Roque dyan sa Pogo na yan. Kaya naman, eh, kailangan pa hong sundan niya ang quad committee hearing na yan. Excited na ako kung anong laman ng ano nila eh, yung, yung uh, committee report nila para makita ho natin kung ano ba talaga ang uh, nagawa ha naging pakinabang na sa sambayan ng Pilipino diyan sa nangyaring hearing na yan pero sa totoo lang wala na ho eh. tapos na di ba sabi nitong si Marcos Jr to total ban ha, sa mga pogo operators okay, so wala, wala, nang kailangan pag-usapan diyan ha tulungan niyo na lang si Tamba na ay, itong si Boying o kung sino man yung uh, ahensya ng pamahalaan na uh, uh, tutugis o magpapatigil ng tulo yan dyan sa pogo na yan, yun na lang gawin nyo. Yung pagkor, yung si ano, e e Al Altenko. Ah, kasi dapat nandyan si Altenko pero wala ho siya. Pero hindi siya ikokonten. Maraming salamat ho. Oh. Kung gusto niyo manood pa ng uh, iba pang mga video, click nyo lang ho yung video na nandito para uh, kung sakaling hindi nyo pa napanood, click nyo ho mga kababayan. Maraming salamat. Mahalin nyo natin, Pilipinas.